Magandang araw muli mga kapwa OFW, lalong-lalo na yung mga OFW sa bansang Oman. It's another day. Sana naman mapagpalang araw para sa ating lahat. Kumusta po kayo lahat despite this COVID-19 is treating us? I hope nasa mabuti kayong kalagayan. Today, pag-uusapan natin yung bagong tracing app na gagamitin sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga pangunahing paliparan. Simula November 28 ay nire-require po ang lahat ng mga pasahero. May bagong contact tracing app na inilabas ng DOTR. So ito yung Traze contact tracing app. As you can see dito sa aking telepono, no? So ito ay isang nationwide at unified contact tracing app na that automates manual contact tracing by using QR code scanning such that tracing process done in several days can now be achieved in just a few minutes. So ito nga, para mapabilis yung contact tracing, lalong-lalo na yung mga nahawa ng COVID-19. Pag-usapan natin kung paano i-download at paano gamitin. And then of course, paano mag-register sa Traze app. So unang-una po puntahan nyo lang po yung Traze.ph. Ito siya, Traze.ph. So this is their website. So yan, sa bandang baba meron dyan, click here to download, and of course you will be presented ng mga multi-platform na mga app. So basically Apple users, and then for Android users, Huawei users, for Samsung users, and of course kung nasa labas ka ng Pilipinas, lalong-lalo na kung ikaw ay naka-Android, pwede mo siyang i-download as APK, kasi kapag i-click mo yung sa Google Play, ma-experience nyo yan, this item is not available in your country. So anyway, sa developer side dyan, kasi nilagay lang nila siguro sa Pilipinas na Anyway, huwag natin pag-usapan yan. So kung na-experience nyo yan, na Android kayo, ito Android po ang gamit ko ngayon, balik lang kayo sa website ng Traze app at saka download page. Then may nakalagay dyan, for those users outside the Philippines, download the APK file. So i-click nyo lamang po ito. Yan. Yan. Meron naman pong instruction. Tap. Yan. Puntahan. Go through the instruction, and then of course, download the Traze app. Ayan, download siya. Okay, after downloading, just open that one and install. Ayan, open nyo lang siya, install. Yes, yun lang siya. Antayin yung ma-install. There you go, app installed, and click open. You have to allow this one kasi later on it will ask you to take a picture of yourself. Allow nyo din to, then just click start tracing. Yan, basahin nyo yan yung terms and condition, baka nandyan nakatago yung gamot ng COVID o kaya gamot ng cancer, kasi minsan hindi natin binabasa to, yung pala nandyan nakatago yung mga kailangan nating mga gamot. So agree. Yan, click nyo lang ulit ito, then makikita nyo dyan kung wala pa kayong account, no account yet, just click register. That's it. So there are some options na makikita nyo rito: individual, business or government office, barangay, transportation, delivery crew. So ay ito po yung mga gumagamit or usually gagamit ng Traze app. So bilang OFW or bilang isang Filipino, we will choose individual. So yan. So okay, type your username. Okay, I will not. Pasensya na kayo, naka-blur muna to, para na rin sa aking kaligtasan at sa aking privacy. Although yeah. Okay. First name, last name, lagyan nyo last name nyo, syempre nickname, naan nyo ba ng nickname, and of course contact number 0945 3384 903. Email address, of course ilagay nyo yung email address nyo dyan, Philippines, so town or city, yan, mamili na lang kayo dyan, makalagay naman dyan lahat. Let's see. Okay. Okay. Security question. Of course. Tandaan nyo tong mga ano na to. Tandaan nyo ang mga sagot dito kasi itong gagamitin nyo pag nag-reset kayo ng password. Okay. In what town, city, or did you for? Okay. Yan. Then after you fill up yung mga basic information, ano po, just click submit. Okay, so there's an error, may mali sa aking password, hindi sila match, hirap ano, password na nga lang di pa magmamatch, paano pa kaya yung partner mo? Okay, submit. Let's see. Okay, MSB. Okay, then submit. Ayan, so as you can see, nakalimutan ko maglagay ng profile image. And of course, yeah, kailangan nyo magpicture. Ayan. Picture lang malakas, then submit. I certify that all information is true and correct. So yan, enter the verification code given below. I-enter nyo lang yan, 1. Then that's it. Registration complete. Please enter your username and password to activate your account. Ayan. So, meron na kayong username at password. Yes. So, login lang kayo rito. Ayan. So, ayan. Account activation. So, activate account. Meron ulit verification. 64804. Okay. Activation complete. Please relog in and start tracing. Login ulit. Komplikado naman ng ginawa nila. Yan. So, ito, pagka-login nyo, ano, meron ditong tutorial how to use Traze. So this is your Traze identification, then this button will direct you to your QR code, yung Traze QR code. This is to Traze QR code of establishment, transportation, barangay, other individuals and more. So yeah, kailangan nyo lang siyang basahin. So kung naintindihan nyo, just click I got it, then click Traze me. So ayan, ito na siya, ayan na yung QR code. Yan lang siya kasimple. Yan. So, malinaw po, ang pag-generate ng QR code na ito ay libre. Wala itong bayad. So, kung may naniningil sa inyo sa airport or whatsoever, please lang, libre po lahat ito. So, yeah, that's it. So, ganun lang kasimple. Ano po? Paano mag-download, mag-install, mag-register, at saka gamitin yung Traze app. So, yun lamang po. So, kung may katanungan po kayo, comment nyo lang po dyan sa comment section and we will try to answer them. Kung may comment po kayo, we will try to read them. At maraming salamat sa panonood. So, God bless everyone. Keep safe. Manatili po tayong malusog at maingat sa ating sarili. So till next video po, maraming salamat.